Iseki Landleader 3x4, 34 horsepower, 4x4 with front loaded. Malakas po to at mura lang po. Bagong dating lang po to. Mga naghahanap na medyo malaki, malakas, ito ang bagay sa iyo. Mas mura po to compare mo sa Kubota farm tractor. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads po natin. Naka-highlight naman ang number ko sa 09550916-511. Philipfarmtractors service. Pag di niya makontak, nasa description ang personal contact details ko naman in case mawala ang number ko. Have a nice day. God bless. Happy watching.